I want this, Mommy. Mommy! Ma! Excited na sigaw ni Donna sa kanyang ina. Gusto niya sanang bilhin ang e-bike na sasakyan na matagal na niyang gustong makuha sa nalalapit niyang kaarawan. Not now, Donna. I'm busy. Maybe next time. I have to go. Humalik ang kanyang ina sa noo niya. Tanging buntong hininga at malungkot na tumango si Donna bilang pagpapaalam. Palagi na lang abala ang mga magulang sa trabaho nito. Iniisip niya na wala itong pakialam sa kanya't hindi na siya mahal ng mga ito. Puro na lang trabaho at hindi na siya inaasikaso. Sana iba na lang ang magulang ko. Saad niya sa sarili, nagtago sa kanyang sariling silid. Lumipas ang araw at malapit nang magdaan ang kaniyang kaarawan. Mag-isa niyang sasalubungin ang kanyang araw sapagkat wala ang kanyang magulang. Nasanay na siya sa ganon. Nasanay nang nasanay hanggang sa makamuhian na niya ang mga ito. Ano sa tingin mo ang ginagawa mo? Mag-uuwi ng barkada sa bahay habang wala kami at daratan naming nag-iinom kayo? Ano ba ang iniisip nyo? Nasa tamang huwisyo ba kayo? Ang bata nyo pa? Sigaw ng kanyang ina at isang malakas na sampal naman ang isinalubong ng kanyang ama. Isa kang kahiyan. Napayuko siya sa narinig. Ang mga katagang iyon parang tinutusok ang puso niya. Sana hindi na lang kayo ang magulang ko. Eddie, sana masaya ako ngayon. Sana wala na kayo para wala nang hadlang sa mga ginagawa ko. Tumakbo siya paalis ng kwarto at tumakbo palabas ng bahay. Pinagsisihan niya ang sinabi pero wala na rin namang mangyayari. Bakit hindi pa sila mamatay, di ba? Para wala na akong problema. Kinahapunan ay may tumawag kay Donna. Ang katulong nila sa bahay, si Pelia. Ma'am, naaksidente ho ang mga magulang nyo. Sabi po sa tawag, patay na ho sila madam. Kukunin na raw ho ang katawan. Umiiyak na tinig nito. Tulala siya't hindi makapaniwala. Bukas ay birthday na niya. Hindi niya alam kung maganda bang balita na wala na ang kanyang magulang o hindi. Ma'am, pinabibigay ho ni madam. Sekreto niya raw po ito. Ibigay ko daw po ito kapag arawan nyo na. Natulala siyang tinanggap ito. Pagtanggal niya ng balot ay bumulatta ang susi ng gusto niyang e-bike. Hindi siya binigo ng ina. Ginawa lang pala itong sorpresa. Ngayon, nagsisi siya ng tuluyan sa mga sinabi niya dito. Ngunit huli na. Nakita niya ang dahan-dahang pagbukas ng pinto. Kasabay ng pagsalubong ng kanyang magulang. Nawala ng buhay at may hawak na cake. Anak, nasan ka? Make a wish. Ramdam ni Donna ang lamig ng paligid sa kwarto niya. Ang lamig ng boses ng kanyang ina. Walang bahid ng
lungkot o saya. May wish kami sa iyo, anak. Dugtong ng kanyang ama. Hindi niya alam kung bangungot ito, pero kung bangungot ay sana magising na siya. Ang hiling namin ay kamatayan mo. Dagdag ng kanyang ina, samantalang siya ay patuloy na nagtatago sa gilid ng kama. Anong ginagawa mo dyan? Munting bulong ng kung sino. Ayaw man niya ay tila may sariling buhay ang kanyang leeg at pinilit na pinihit sa direksyon kung saan may nagsalita at halos mapahiyaw siya nang makita ang ulo ng ama. Nakangiti ito sa kanya at tila pinaglalaruan siya. Sumama ka na sa amin, anak, para masaya tayong tatlo. Hindi ba't hindi mo mawala kami? Lalo siyang natakot nang umiyak ng dugo ang kanyang ina. Wala nang mata ito at tanging itim na lang at ang dugong tumataloy na lang ang makikita niya sa mata nito. Dahan-dahang nanikip ang dibdib niya. Inaatake na siya ng asma. Sumisikip ang paghinga niya kasabay ng mga munting ngiti ng kanyang magulang na papalapit sa lugar niya. Kasabay nun, ang pagbagal ng paghinga niya, ang lakas ng kabog ng dibdib niya at ang paglalabo ng mata. Kamatayan mo sa iyong kaarawan. Sa gayoy, ang alaala mo sa pagpatay ng iyong magulang ay hindi rin makakalimutan. Nakangiting anas ng magulang ni Donna hanggang sa mawalan siya ng malay. Sa kabilang banda ay nagmamadaling umuwi ang nakatatandang kapatid ni Donna sa kanilang tahanan. Nabalitaan niyang patay na ang kanyang mga magulang. Senyorita, umiiyak at malungkot na bati ng mga katulong. Nasaan na si Donna? Sila mama? Umiyak at napayuko ang mga ito sa tanong niya. Wala na ho sila. Patay na ho si Ma'am Donna. Patay na ho. Umiiyak na sabi ng pinakamatanda. Ano? Bakit? Napaluhod siya at hindi mapigilang umiyak. Binangungot ho at inatake ng asma niya. Nagulat na lang ho ako sa pagsigaw-sigaw niya. Tapos, bigla hong tumahimik. Ano? Tulalang tanong ng kapatid ni Donna at tila napibingi. Kaarawan ho ni Ma'am Donna ngayon. Pero, patay na ho siya.